Paglabas niya. Itong kalsadang to ay hindi nyo po makikita sa mapa. Kinuha no? Baka yun dito dito mga karos. Malapit good morning mga ka-ride. Unang ride ng ating taon. Oras alas 6 alas 5:58. Matagal kami nakaalis ng bahay. At yung pupuntahan natin ngayon mga ka-rides ay papuntang Lobo, Batangas. Alas 6 na, tapos ngayon lang ano. Ang oras na babiyahin natin ay mga 4 mahigit na oras. Itong nakapin sa mapa ay yung poblasyon lang. Kasi iikot muna tayo sa poblasyon bago tayo pumunta sa Malagundi, Lobo, Batangas. Update nga lang ako mga karig dahil traffic dito kalingit eh. Naka-overtake din tayo sa truck. Hindi tayo maka-overtake dito kasi maliit yung palengke. Dito yung labas natin mga ka-ride sa may C6. Doon na lang siguro ako sa Lobo, Batangas magsa-shoutout ng mga sulit natin na taga-suporta mga ka-ride. Meron tayong 5 isa-shoutout. Napakasulit sumuporta ng mga yon. Parang hindi pa ako makapag-vlog ng maayos mga ka-ride. Hanap lang ako spot. So yung mga ka-ride, yung punta nga natin sa Lobo, Batangas. Hindi ako nakapag-vlog doon dahil medyo mabilis yung takbo. Maingay. Tatambay lang tayo saglit doon, makapagpahangin pagkatapos ng 2 linggong pagtatrabaho. Tapos mamayang gabi uwi lang din tayo kaagad mga ka-ride. Kasi bukas ay magpahinga rin linggo. Wala rin kasi akong pasok ng linggo, kaya matutulog. Sabado, gala, tapos pahinga ng linggo. Lakas ng trip ng ilaw ni kuya. Akala ko may kasalubong ako eh. Oh, tingnan mo yung niya, tail light. Parang headlight eh. Mukhang mata-traffic pa tayo mga ka-ride. Yung daanan natin ngayon puro traffic kasi nga Calamba, Laguna. Yun yung masaklap pag dito ka nag-drive banda.
Yung madadaanan mo ay puro mga maraming sasakyan. Grabe pala yung traffic dito sa lugar na to. Ang lala. Diyos ko Lord. Sa may mga kanto-kanto lang pala yung traffic, mga karay. Pero yung dito naman wala pang anong tao. Nagbablog ako dito, may sagot sa likod. Wala kasi kami intercom ngayon dahil yung intercom ko ay napasukan ng tubig. Parang hindi ko nasarado ng maayos yung yung sasaksakan. Traffic na. Dapat ganito na yung gala mo dito yung daan ay dapat maaga kang aalis. Pero ngayon na rin nasubukan natin ang ganitong oras. Update mga ka-ride, sa labang tayo. Labo ng camera. Nag-moist pa ata camera natin kanina. Hawit. Update. Muntinlupa mga ka-ride. Muntinlupa. Dati bilang taga Mindanao, pag sinabing Muntinlupa, laging pumapasok sa isip ko ay kulungan. Parang walang ibang Hindi ma-imagine yung lugar kundi kulungan. Alam mo naman pag yung taga-probinsya dati na mga muskos pa lang, pag sinabing Maynila, buong Luzon yun. Ngayon pa lang pala tayo nakapag-vlog dito mga ka-rides, no? Hoy, parang umaampon. San Pedro Laguna na tayo mga ka-rides, no? Grabe, parang dinabawasan yung oras natin, ah. Three hours pa rin yung babiyahe. Ganda ng sinag ng araw, no? Vlog tayo dito sa San Pedro Laguna mga ka-ride. Dahil ngayon lang tayo may footage dito. Pero nakadaan na rin naman ako dito mga ka-ride, no? Kasi dyan sa Lubog, Batangas, pangalawa na natin pupuntahan to. Yung una nga lang ay hindi ako nakapasok sa mismong Lubog, Batangas dahil kasagsagan yun ng pandemic.
Kaya hindi tayo nakapasok doon sa ano, parang may checkpoint nila. Ano pa yun? 2020. Tapos ngayon lang natin babalikan 2025. Grabe. Parang grabe naman yung nadalahan, no? Kasi hindi ka nakapasok. 5 taon bago ano, mapupuntahan. Kasi ako ganong nagpupunta dito mga ka-rides, gawa nga ng ganito yung alam ko traffic dito eh. Pag dito daan sa Calamba, Laguna. Kaya pag pupunta rin tayo ng Mindanao, yung dumadaan ako ay San Tipolo talaga. Yung na lang dumaan dito. Pero dahil pa Batangas tayo, no choice. Kailangan talaga pag dadaan nga dito ay madaling araw. Two hours and 53 minutes na lang mga ka-rides. Oras alas 7:11. Saka tayo sa Santa Rosa, Laguna. Parang puro traffic lang yung ano natin ah. Ito. Hindi na ako nakakapag-vlog eh. Tamad ako mag-vlog sa ano, traffic. Mabasa kung anong lugar. Anong lugar? Santa Rosa pa gyapon? Slow down. May checkpoint pala. Santa Rosa pa rin pala tayo mga ka-rides, no? Right side pa Cabuyao, Laguna. Ito may ano mga ka-ride, Calamba, Laguna, Calamba City, saka Cabuyao City proper. Pag lumiko ka dyan, parang kabisado ha, Cabuyao daw. May ano, katugtong na daw. Kasi nagbabasa lang tayo ng ano, signage. Cabuyao, tapos dito pa, pero ito Cabuyao pa rin, di ba? So wala pa tayo sa Calamba mga ka-ride. Cabuyao pa rin tayo. Vlog natin puro ano, wait ng sasakyan. Hanggang saan kaya itong ganito? Puro bayan yung madadaanan natin. Bayan tsaka city. Mata traffic man malala. Saan ba tayo? Grabe. Malaki ng ano no. Batak na batak magbisikleta mga yun.
Yung sa kanila muscles yung lumalaki, sa atin tiyan. Bigit tayo. Alas 7:53 mga guys, at nandito pa rin tayo sa Laguna. Na traffic masyado tong way na to. Malaki rin pala yung Kabuyaw, no? Dako sa lang Kabuyaw. Kabuyaw, Laguna. Karide, papagasa na ako kaso yung gasoline yung pump patindan andun nagbabantay sa gulong na dito. So, mga karide, sa pagasan tayo, walang premium sa sa Shell. So try natin dito sa Caltex. Kabuyaw, Checkpoint Mall. So ngayon mga ka-rides, nakapagas tayo ng to. Nagulawat na to. Ayun mga ka-rides, nakapagpagas tayo ng 260 sa Kabuyaw, Laguna. Wala kasi dun sa sa Shell. Dumi ng motor natin. Sana makakita tayo ng spray. Pinsan ko papunta doon. Ano tayo mga ka-ride sa Calamba, Laguna. Calamba, Laguna. Wigo Laguna. Oh, ano yan? School? Silan? Calamba. Ha? Rizal College. Hindi ko mabasa, mainit. Laguna. Parang magkakapareho yung kanto dito sa Calamba. Parang mali yung tinuro ko kanina.
Calamba. Tara, expressway. Pasok na yung expressway. Alam ko na mga ka-ride, pag gusto mo dito yung way mo sa Calamba, tapos ayaw mo ng traffic, mag expressway ka. Ang problema, wala tayong motor pang expressway. Terminal. Ano? Pakiling. Pakiling Laguna na? Baka nang ano nilagay ito? Full format Jollibee. Wow! Ayan. Healthy. Cool. Ganda ng ano nila oh. Kakapanood ko kay Kim Lakay. Anong po yung kanta niya? Halika na't maglakbay kay Kim Lakay. Buti dito ganito na lang yung mga sasakyan mga ka-rides, no? Hindi na yung siksikan. Mga ka-rides oh. Ano yan? Dito tayo kasi mababa na. Maligayang pagdating sa lalawigang Magiting, Batangas. Wow! Batangas mga ka-rides. We are here at Batangas. Time check, alas 7:53. Santo Tomas, Batangas. Okay. Oras natin ay 7:53 at mayroon pa tayong
2 oras at 9 minuto para biyahin papuntang poblasyon ng Lobo, Batangas. Mag-video tayo dahil wala tayo. Pumipiyok mamen. Ano? Video tayo dito kasi wala tayong footage sa mga lugar na to, no? Kasi ngayon lang tayo nadaan dito na nag-vlog. Dati naman nakapunta ako, pero yun, di pa ako mag-start mag-vlog nun. Saka nakalimutan ko na rin yung itsura mga kuray. Ano yung terminal? Kaya pasilip. Nakiusap pa sa jeep na sisilip eh, ano? Balang araw mga karayt, napupuntahan natin lahat ng lugar sa Pilipinas. Sana samahan niyo pa rin ako doon. At ako po ay nagpapasalamat pa rin sa ating mga sulit na supporter. At ako ay magsa-shoutout mamaya pagdating ko ng Lobo, Batangas. Ay, ito pa. Dami ng malalaking sasakyan dito. Hop, Yamani Popcorn biglang lumigo. Walang paalam. Kasi nga, ay nako, Tuga. Ano ito? Batangas City, dito isang Sunday. Dito tayo. Kasabi na. Oh, ito yung mga nakakita kong mga video na ano. Oh. Kadalasan nakikita ko sa mga video na ano eh, papuntang yung port ng Batangas. Pamutihan ang lungsod ng Sunday. Popcorn. Saan tayo? Diretso. Luwang ng kalsada dito ah. Bukit pa yung Batangas. Lawak no? Sige. Sige tayo men. Ganda ng kalsada nila men. Popcorn. Biglang liko. Walang signal light.
mahaba pa rin. Seven Evelyn. Grabe. Taas ng mga karito. Hindi ka pwedeng palipat-lipat ng basta-basta. Ba't kasi dito dumaan? Yan po. Tatalong ka bigla dyan. Kaya malipat. Okay. Oh, what's up mga karay? Nandito tayo sa Malbar, Batangas. Mga karay, time check alas 8:15. Malamig dito sa lugar na to. Malamig yung hangin. Dahil ba may parang paulan, o talagang malamig dito. Sa mga taga Malbar dyan, paano naman kung malamig talaga yung lugar na to? Malamig siya yung hangin. Sa Santo Tomas ay hindi ko naramdaman yung lamig na to. Dito lang. Dahil lang siguro dyan parang paulan. Woohoo! Lamig ng hangin. Napakalamig ng hangin mga karay. Sana masubukan nyo rin to. Sa mga hindi pa nakasubok. Hoy, construction namin.
kasi pwede doon. Kaso pinaikot tayo dito sa kabila. Dito tayo pinadaan ng mapa. Pwede rin doon. Pinapaliko. Sunod tayo sa tricycle para safe. So traffic dito mga ka-ride. Anong part ng Batangas? Wala tayong mabasa. Lipas, Chao. Batangas Elementary. Lipa pa rin, tama. Part pa rin ito ng Lipa, Batangas. Lipa? Sa Surigao nun mana? Yung Lipa mga karay. O sa Surigao nun, madumi. Lipa, Batangas. Lipa. Traffic! Oras alas 8:43 at meron na lang tayong 1 hour and 18 minutes. Oh, malapit na tayo sa poblasyon mga karay. Yung 1 hour and 18 ay sa ano pa lang to, sa poblasyon ng Lubo, Batangas. Pero yung Malagundi ay parang may dagdag pa na ewan ko 30 minutes siguro. Nakahinto na pala ako. Alam mo ba mga karay? Alam mo ba? Meron pala ditong Antipolo. Okay. Batangas North, no? Antipolo. Yan. Padre Garcia, Batangas.
establishment. To Rosario, Ibaan, saka Chao. Chao, Quezon Province yan ah. Saan tayo liliko daw? Liko ba? Diretso. Diretso ba? Oh. Kala ko liliko dun. Ito pala. Ha? Street Garcia. Datangnya. Tayo. Inaambon tayo mga ka-ride. Ano? Lugar. Maambon. Maambon mga ka-ride. Kaso mainit naman. Ulan kaya to? May pangtutok. Ano to? Hindi naman siguro ulan ng malakas to. Wow! Ay magandang tulay. Itlogan mga karay, Batangas. Nasa Itlogan tayo. Mga karay ito Mambon, Municipality of Taysan. Checkpoint dito mga ka-ride. Good morning sir. Bait na ang checkpoint mga ka-ride. Kaya pa yung ano eh, sabi pasensya na sa bala sir ha. Napapa-checkpoint lang daw. Madalang ka makarinig ng ganyan sa mga nag-checkpoint. Kung saan, di ba? Para sa atin rin naman yan. At least, yung mga nagda-drive ay ma-check nila. Uy, ayos ah. Tinatawag ako ng kalikasan mga karay. Parang makitang CR. Ito ka. Nandito pala tayo mga karay sa ano, Taysan. Oh, may video sila. Batangas, Taysan. Maliit lang siya, pero may mga bangko. Yung lugar sa amin medyo mas malaki pa yun. Pero walang bangko na ganyan, BBO. Oh, public market.
Ganda ng lugar mga ka-rides oh. 2 oras mahigit. Ngayon lang tayo nakadaan ng kalsada na puro puno yung gilid. Kaso maikli lang. Nagsimula na mga ka-ride. Meron na tayo nadadaan ng mga lubak-lubak. Oh, lalim. Pero basic lang yan sa ano, sa Quezon Province. Oh my goodness. Rough road. Oo nga. Tatanong pa eh. Oh, traffic na nahan. Mga lubak-lubak. Lubak. Pero wala yan. Oh, lumi. Kaso sarado. Sabi mas masarap ang lumi sa Batangas. Okay. Hanap tayo ng goto tsaka lumi dito sa Batangas. Dahil masarap magluto ang mga Batanggenyo. Pero legit guys, pag mga ano, taga Batangas nagluto ng goto tsaka lumi, sarap. May nakain akong goto doon sa Quezon Province. Taga Batangas siya eh. Sarap ng luto niya. Hindi naman sigurong picky na taga Batangas siya kasi yung salita niya, alam niyo ba, ano, accent ng Batanggenyo, ganun siya eh. Maliligo din sila ng dagat. Dito ba yun? Yung may daan na parang pababa, tapos may parang maraming kahoy sa may ilog. Dito talaga yun. Oh my goodness. Malamig din yung hangin dito mga ka-ride. Butas. Saan yan? Grabe. Napakaano ng lugar. Ito masarap terhan. Daming puno, tapos yan bahay. Ganito yung gusto kong lugar mga ka-ride. Maraming puno, tapos dun ko itatayo yung bahay. Pero hanggang pangarap na lang yan mga ka-ride. Bilang yung hanap buhay natin nandito sa syudad, wala, pangarap na lang. May sana kung yumaman tayo eh, lumayo tayo sa syudad, no? Grabe yung dinaanan natin, bakit ganito?
dito eh. Oh? Ah, dito kami banda na checkpoint mga ka-ride. Oo nga, dito nga yun. Di pala natin dinaanan yung ano, sabi ko na parang may puno. Saan lugar na ba to? Taysan pa rin oh. Malaki yung Taysan, Batangas. Tawag ng Taysan. Ay, ano nga ka rito? Sanaan patay sa Lubo. Lubo? Lubo? Sa kaliwa, ano, Taysan proper. Oh. May mga banking-banking. Ayun mga ka-ride, wala na tayo sa mga traffic. 28 minutes na lang at makakarating na tayo sa poblasyon ng Lubo. Kaanta? Kaanta rin? Sana ganito lang yung daan mga ka-ride, no? Hindi traffic at ano, walang ano yung hangin, no? Ha? Lugaw yun?
Kita ka naman. Line up baka. Mga ka-rides, siya na yung pinag-vlog ko kasi masyadong mataas yung gilid, di ko kayang tingnan. Ganda. Ang ganda mga ka-rides. Ayan o. Hindi naman ganun mataas. Grabe, taas ng ano sa gilid mga ka-rides. Barangay Bacau, Sangguniang Kabataan 2022. Yung mapa natin mga ka-rides, oh, parang bituka ng manok. Liko-liko. Bulad no? Pababa pala ito mga karay. Hoy! Grabe, sharp curve pala yun. Mga ano, Bengkeng boys sa Marilake, may enjoy nila to. Ganda ng mga view mga karay. Na-enjoy na natin yung biyahe at hindi na traffic. Mula Pasig hanggang Calamba traffic eh. Ito, tingnan. Or pahinga lang sila. Tayo mga ka-rides no ay hindi pa tayo nagpapahinga. Yung mahigit na 3 oras binabakbak lang natin ang parang wala. Sa layo ba naman ang binahe natin nung nakaraan eh, maninibago ka pa ba sa ganitong mga biyahe? Yung 3 hours wala na lang eh. Ganda ng kasana. Kaso ang bagal natin kasi hindi tayo marunong bumangkit. Ano tayo? Tamang liko lang. Grabe, ganda ng mga paliko talaga. Kapag nakita to ng mga tumatambay sa Marilake, magugustuhan nila to. Oo. Masusubukan yung skills nila dito mga karay. Ito. I love Malapad.
Malapad na parang. Malapad na parang. Malapad na parang. Parang. Ewan ko. Basta yun, malapad. Woohoo! Baka may mag-overshoot dito ah. May ano yata dito. Bayad siguro. Sir, good morning. Umaga po. Saan ang punta na labas? Pa Malagundi, sir. May babayaran na po dito 30 pesos per head para sa Sige. environmental fee. Environmental fee. Ito po yung ako bulong pa lang sa akin. Tulong na ka. Saka, Yung 40. thank you. So ayun mga ka-rides, no, may babayaran pala na ano doon, environmental fee na 30 pesos per head. So kung dalawa, 60. Sharp curve, my man. Oh. May mga pababa rin pala dito mga ka-rides, oh. May ano na sa pababa eh, no. Okay lang, maliwanag naman eh. Matatansya natin yung taas ng ano. So, kailangan nating piprenuhan. Sila pa unahin natin kasi baka mga lokal yan, marunong sila. Wow! Bayan na oh. Yung Eva ko, madadala ko pa yata hanggang Lugo, Batangas ah. O Lugo na ba to? Lugo na pala ito. Nadala ko hanggang Lugo yung aking Eva. Lapad ng kalsada oh. May biglang paliko mga karay. Yan. O, si kuya bumobelo. Wow, itang nalalim. Grabe palang kahon. Hindi, buti pinauna natin sila. Hindi tayo nagulat. Yan lang bumibilo si Kuya Tricycle eh. Wow. Ganda ng kalsada. Oh, yeah.
nakakarating na tayo sa poblasyon ng Lobo, Batangas. Poblasyon pa lang po mga ka-rides. Yung target po natin ay ang Malagundi. Malagundi Point. Parang ano yata, mga 30 minutes sa poblasyon ng ano, uy. Laki ng kain kuya. Sayaw ka, nagasayaw. Mga ka-rides, kita nyo naman yan. Ang ganda. Ganda no? Amoy preno. Grabe oh. Naaho nila ito. Tibay ng mga tuhod. Ganda ng kalsada mga ka-rides oh. Enjoy natin yung kalsada. Shortcut si kuya. Pag-shortcut eh. Ganda ng kalsada, maman. Oh. Sabi. Ito talaga maganda sa probinsya eh, no? Pine tree. May mga bahay sa baba, oh. Saan yung daanan nila? Dito? Oo. Tara, punta tayo. Baka may pagkain ko lang. Oh, malapit na tayo sa poblasyon. 3 minutes na lang. Okay. Welcome to poblasyon. Ikot muna tayo sa poblasyon ng ano, mga ka-rides no? Ng Lobo, Batangas. Para mapakita ko rin sa inyo kung ano itsura ng lugar na to. Sa mga hindi pa nakakapunta ay at least makita nyo kung ano yung itsura ng Lobo, Batangas. Poblasyon. Oh, andok. Tingnan natin mga ka-rides no, kung ano yung mga establishments nila dito, tsaka yun, ano yung makikita natin. Kaso baka makikita tayo dito. Sana yan.
Maglalakad lang sana ako, no? Hanap lang ako mapaparadahan. Malawak pala itong lugar na to. Ikot-ikot lang. So, yun. Baka may mga one way dito, yung matikitan tayo. Yun. Ito yung pamilihan nila. Lawak. Ikot lang tayo. Di naman malawak eh. Okay lang. Saan yung public market nila? Dito. Tara. Dito tayo sa public market. So ito yung ano nila oh. Covered court. Tapos yan. Saan? Yung kanan? Kanan? Eh, dinaanan natin to kanina eh. Ah, dito. Yan. Ito ang public market. Ah, maliit lang siya. Kahit dito sa papasok mga ka-rides, no? May mga ano, bahay-bahay. Ayun, andun yung Palawan, oh. Kung marami kang pera, kuha ka dun. Yan, sa Palawan. Saka may ATM din. DPP. Yan mga ka-rides. Kung kailangan yung mag-withdraw, meron po kayong pwedeng pag-withdraw. Oh, ganda ng ano. Ganda ng ano nila, public market. Maligayang Pasko at panibago pa. I think so. Ikot lang. Pasok tayo. Ganun pala siya. Parang ang linis ng public market nila, oh. May kainan. Palengke. Pasok kayo tayong palengke. Yan, mga karay. Tapos, saan na tayo? Ikot? Wala bang daan doon? Sakayan ng tricycle. Nakapagod pala ito ikutin pag naglakad lang. So, saan yung exit? Oh, kailangan nating lumabas ulit doon. Oh, dito. Ayun, kasi parang doon punta nila. Ayaw ka. Pwede pala diretso doon. Di ko pala nalagyan ng isang cable tie yung ano ko, yung ilaw.
Iban ba tayo dito kanina? Hindi, no? Ito. Bata ni Agid din kanina, di ba? Oh. Yun lang. Diretso tayo. Ano? Tapos na tayong umikot. Tignan tayo ng mapa. Malagundi.